Magandang araw mga kaabi. For today's video, papakita ko lang sa inyo yung gagamitin natin na breeder para sa darating na norte. So, nakapag-breed na nga tayo ng summer. So, ito yung isang pares natin ng summer. So, ngayon, papakita ko sa inyo yung pang norte natin na gagawin breeder. So, update muna tayo dito sa young bird natin. So, bali walang naging choco dun sa dalawa natin na young bird sa kanila. So, ayan. So, matagal na tayo naghihintay ng choco na kalapate. Kaso hindi nga tayo makapagpalabas ng choco. So okay naman yung naging resulta ng anak nila. Dahil, ayan, kung mapapansin nyo, regular color. So matibay na color nga, eh pagkaganyan ayan. So isang dirty blue bar, saka isang black checkered. So awatin na rin natin itong dalawa natin na to dahil hindi na nga tayo ng marami sa norte. So papakita ko lang sa inyo yung dalawa natin na gagamitin na breeder para sa norte. So ito, So, bali, ko na rin si Balaling at saka yung santa anak lakar natin. So, ito naman yung gagamitin natin ngayon na breeder. So, itong isang champion line natin, yung blue bar. So, champion line to ng Cabanatuan City. So, ayan. So, bali, nakapagpalabas kami ng isang anak niya. Kaso, isa lang. Isa lang yung naging anak niya sa amin. So, ngayon, ang gagawin namin ngayon dito, uh, bre-breed ko ngayon dito. Sa... Ito naman yung nasubukan ko na rin to kaso namatay yung anak nung last out. So maganda sana yung performance na itong anak neto. Kapares neto dati, si Baliling. So okay naman yung naging resulta nung paglipad ng anak niya. Kaso nagkasakit siya nung malapit na magderby. Tinamaan ng adenovirus. So medyo kabataan kasi yung naging anak niya sa atin nun. Kaya talagang critical yung tama. Kasi kapag ka, sa adenovirus kasi critical yung tama niyan sa mga young bird na kalapate. So kaya kailangan maaga kayo mag-breed para maiwasan nyo na mamatayan kayo ng kalapate sa adeno. So yun lang naman ang may papayo ko sa inyo kapag ka nag-breed kayo. Aagapan nyo yung pag-breed kasi lamang yung mas may edad. So ang disadvantage lang naman ang mas may edad na young bird which is ano nga uh, mabilis silang mamares. So baka abutan ang pagloloko kung hindi nyo ma magagawa ng paraan yung teritoryo nila. So maglalaya sila dahil maghanap sila ng kapares at saka ng teritoryo. So ngayon, papakita ko lang sa inyo itong dalawa natin na to at pupurgahin na rin natin. A few moments later. So bali hinuli na natin yung dalawa natin na gagamitin breeder. So pupurgahin na rin natin sila gamit yung bear mix natin na pangpurga. So ayan. Bear mix forte. Tapos sinati natin sa dalawa, tigisa sila nito. Ayan. So ito yung ginagamit natin na ah, pangpurga sa mga kalapate. At ah, susubuan na nga rin natin sila. Para sa ganun, ah, dire-diretso na yung pagbe-breed natin. So hindi natin sila papakainin ngayon. Tapos ah, kinabukasan na natin sila papakainin. Yan, kung mapapansin nyo, talagang nag-aaway pa dahil hindi pa talaga ito pares. So ngayon pa lang natin sila pinagsamba. So bali ito yung blue bar natin na gagamitin. So ginamit na natin to last time. Kaso isa lang naging anak. Ayan. So champion line nga from Cabanatuan. Cabanatuan City. So taga-Cabanatuan yung nagbigay sa atin ng breeder na to. So actually dalawa to. Kaso nakakain ng daga yung kaparis niya. So kaya wala na tayong puro na champion line na galing sa kanya. So saka sa nasasabihin kapag nag champion din yung anak. At ipro natin yun para maraming bumili sa kanya ng kalapate. Ayan. So, susubuan lang natin ng Bermex. So, gaya nga nang sabi ko sa previous video natin, sa mga hindi pa nakakapanood ng previous video natin sa pagpupurga ng kalapate. So, andun yung mga tips ko, no? Ah... Uh, pag ganito naman ha, breeder yung gagamitin natin, hindi na natin ito papakainin kasi hindi naman tayo nagmamadali. So, kakapares lang natin sa kanila. So, kadalasan yung iba kasi, uh, bago nila ipagparisin, kinukondisyon na nila. So, sa atin, diretso na. Kasi kung mapapansin nyo naman yung katawan, napakalaki. And so, sa totoo lang, medyo mataba pa to kailangan pang papayatin to ng bagya para i-breed. So ako kasi hindi ako nag-breed na masyadong mataba na kalapate. Kasi minsan yung nagiging itlog nila walang similya kapag masyadong mataba. Kaya ito, hindi natin papakainin yan kapag pinurga natin na ito. Tapos papakita ko naman sa inyo yung babae natin na papares dito. Eh, naman, medyo may edad na to. naka na to nung isa natin na kalapate na si Baliling. So maganda yung naging lipad sa akin ng anak na ito. Dalawa yun bale. Kaso namatay nga sa adenovirus kasi masyadong bata. So halos 2 months lang sila nung isinama natin sa training. So muntik na makatapos ng training at muntik pa nga natin sa derby. Kaso uh, sakto nung last week na yun, nagkasakit nga sila ng adeno. So saglit na saglit lang, 3 days lang namatay na agad. So yun yung disadvantage kapag ka bata yung kalapate na nilalaban nyo o nilalaro nyo. So kapag ka tinamaan na adeno, kasi yung adeno, critical talaga yan kapag ka bata yung tinamaan ng sakit na yan. Ayan. Ito yung Vanderwegen. Vanderwegen na time bloodline na No? So hindi ko na maalala masyado kasi matagal na rin. So babalikan ko pa yung video natin saka yung record natin. Vanderwegen o Battenberg. So, pero pagkakaalala ko, ba under tong ano na to, yung linyada nito. So, ayan kung mapapansin niyo no, napakaganda ng mata. Tapos yung katawan niya. Ayan, talagang bultong-bulto 'yan. Ayan no. Kung ano yung kita niyo sa kanya na malaking kalapati na maganda yung ano. So, kapag hinawakan niyo, talagang buong buo rin. So, susubukan din natin siya ng Vermex. Kalahati lang. So, hindi sponsored tong ano natin. Ah, uh, pangpurga natin sa kanila. Binili lang natin, kaya ako lang sinasabi sa inyo kasi ah, uh, ito nga 'yung ginagamit ko na subok na pangpurga sa mga kalapate So, sana maging maganda kayong magiging anak nila sa atin para sa ganun kasi ito lang 'yung gagawin natin na breeder para sa norte. So, isang paris lang.